Ayan po, magandang hapon mga kalingap. Ako po si Kalampitus TV bilang si Yoyo sa Jong. Ayan. Magandang hapon po sa atin lahat. Ngayon 5:54 na ng hapon. Makikita ko po. Marami pong mga ano ngayon. Marami mga pangyayaring nagaganap. Gaya natin si Kuya Bal. Ayan. Ang pamagat po natin, bakit ba tayo nadadapa? No? Bakit nga ba tayo nadadapa? Ginawa ng Diyos na gawing dalawa lang yung paa natin. Hindi katulad ng mga hayop, apat ang paa. Tayo dadalawa lang, no? Oy, hello po. Yan si ano. Si Ma'am Japan yata to, Japanese yung word. May grab shoutout po sa ating unang bisita, si Ma'am Japan. Siguro. Hello po. Dalawa po yung paa natin. Kaya pag minsan nadadapa tayo. Isinilang po tayo ng Panginoon. May mga mission po tayo sa ibabaw ng mundo. Kung may sakit ka man noon, tapos nakaligtas ka sa bingit ng kamatayan, may ano po yan, may plano ang Diyos para sa iyo. May plano ang Panginoon. Huwag po tayo magmamataas. Huwag natin ano yun, i-ano yung ating ego, pride. Huwag mo natin itataas yan. Dahil ano man yung mga kayamanan, kagandahan dito sa mundo, ay baliwala po yan kapag tinubos na tayo ng Panginoon. Tinubos na tayo. Unang hina na yung ating katawan. Baliwala po yan. Kaya sana yung mga mapagmataas na tao na siyang walang ginawa kundi ang manira or mangialam, no? Siguro naman kung may ano, katulad ng sinasabi ko mga kalinga, kung meron ng mga reklamo, pwede naman pong ano, pwede naman mag-file ng kaso. Kung galit ka o ano, hindi yung ano nyo pa sa buong mundo, ipapamuka nyo pa sa buong mundo na ganito itong taong ito. Akala ko mabait, akala ko okay, di ba? Kumbaga, wag ganun. Ayan. LFC, ano? Use, I swear, yo. Yan. Ayan, may mga nanonood tayo, mga nasa ibang bansa. Kasi, pag nasa ibang bansa pala po yung mga nanonood sa atin, dito sa ating live, ay automatic kung ano yung language nilang ginagamit doon, ay yun din language na nag-ano, nag-appear dito sa ating comment section. Ano? Yan po, nagpatubo na ako ng bigot. Pinangatawan ko na ako ano, si Luna. Oh. Ayan, Juan Luna na po yan. Bayan o sarili, mamili ka. Ayan. Saudi Arabia, you are welcome. Yan, salamat po. Dahil dyan, bigyan po kita ng jacket. Yan, may jacket ka na.
Katulad nga sinasabi ko yung pamagat ng ating live, bakit tayo nadadapa? No? Lahat po ng ginagawa ng bawat tao sa mundo, mayaman man, mahirap, or walang-wala, iisa lang po ang ginagawa ng tao. No? Kung mabaho ang dumi ng mga mahirap, pulubi, mababaho din po ang dumi ng mga mayayaman. Ano? O mga nakakaluwag. Huwag tayong ang inaano ko dito mga kalingap, huwag po tayong mapangusga sa ating kapwa. Iano natin na meron tayong pagmamahal sa puso. Katulad ng mga bayaning mga nagbuwis ng buhay para lang ipagtanggol ang bansa, ang ating mga kababayan, no? Real talk mo sila yung Jutras daw. Ha? Persona. Di na makadaw yung siya. Megalo shout out po. Maya. Yan yung bago. May nabili lang po sa tindahan. Bago po ang lahat, i-shoutout po natin si Ma'am Rosana, kay Ma'am Shirley Crow, mega love shoutout. Kung nanood man po kayo, Ma'am Las Vegas, si Tita MM of Japan, mega love shoutout. Ate Anonymous, Ate Uwi, yan, Ate Weng, mega love shoutout. Siyempre, si Tita Marilyn Higman, mega love shoutout. Ma'am Lucy Sabertsen, and Sir Harold Sabertsen, yan. Iyan natin yung mga dating mga tumulong sa atin. Tinatawanan po natin ang utang na loob yan kay Ma'am Connie Sanchez, yan. Hindi po natin makinig. You ready? Go live, please show your really. Hindi ko panoorin ko daw dito kung ano yung mga, kasi English po yung ay 17 na tayo, 17 million viewers. Yan, 17 million viewers. Ano pala si Super Luna ngayon. Opo lang ako pag mag-live. Yan. Opo ako si Super Luna. Yan. Bayan o sarili. Hindi ako nagmumura. Ayan. Pangatawa natin, kada live, Super Luna tayo. No? Tapos pag natuyo yung ating kalalaba lang po kanina. Thank you, Jacket. Welcome po, Ma'am Dina Mercado Vlog. Yan, mega love shout out po. Yan, nakikita ko kayo dito sa aking Real Talk mo yo. Yan, gusto ko yan, idol. Yan. Maraming salamat. At syempre, nagpapasalamat tayo kay Kuya Bal. Although sinasabi nila ang ito yan Real Talk natin. Ang utang na loob hindi na kailangan palit-ulitin. Kumbaga pag naitulong na yun naitulong mo na yun. No need na ulit-ulitin. Ang pinupoint lang po ng Kalingap nila Kuya Bal. Kasi ang dami pong natulungan ng Kalingap. No? Ang dami natulungan ng Kalingap. Hindi lang ako, hindi lang lahat ng mga kahit nga pag nakita ko doon sa nakasalubong niya tao, walang video yun, automatic. Ito yung pangatawa natin mga. Tama yung sinabi ng isang celebrity na no need mo nang ipamukha sa tao na natulungan mo sila. No? Ang pinopoint lang po ng Kalingap nila Kuya Bal. Ang pinopoint lang po ng Kalingap nila Kuya Bal. Natulungan kita pero kinalaban mo pa kami. 'Di ba? So, doon darating yung doon pupunta yung wala talaga yung
doon pupunta yung hindi naman sinasabi natin sumbat. Doon pupunta yung ano, ganun. Kasi kapag natulungan ka na, ang dami mo ng pera, ang dami nagkabahay ka pa or something na ano. No need mo ng ano eh. Need mo nang kalabanin yung tumulong sa'yo. Bakit kailangan pang kalabanin? Diba? Alam ba ng isda na siya ay basa? Harvey, guitarist. Number 1 yan, gusto nilang nila kumita, kaya content. Kalingap is number 1. So, ang isda alam na ano, alam na basa sila. Kasi nga nasa tubig. Oh, eh bakit ang isda pag nasa dagat hindi naalatan, hindi nakakato? Hindi nalunod. So, ano eh, napakahiwaga po ng mundo. Napakahiwaga ng mundo. Lahat. Kung saan ka nagmula, doon ka mabubuhay. Katulad ng ipis, yan. Mahilig yan sa madilim. Doon lang sila sa madilim. Pag may maliwanag, nagtatago sila. Tulad ng isda, nasa tubig lang. No? Pero wag natin ikumpara. Wag natin ikumpara sa hayop. Tao tayo eh. Wag natin ikumpara doon. No? $19 million viewers. And shoutout din pala kay Mami Daisy. Yan, mag-abalik shout Mami Daisy. Kay Mami Jocelyn Nabila. Yun ang point po dyan. Kung gusto nang umalis sa Kalingap, no need na i-mention na ito ganito, igan siya, ganun. Kasi nga, ano eh, bakit kailangan pa, ano yun? Pasalamat na lang kung ano yung, ano. No? Sabi in Kuya Bal are number 1 dito in KSA. Yeah. Shoutout po sa mga taga KSA. Yan kung saan man po nakaabot ang ating video. Eh, share lang natin tong ating live. Yan, shoutout po sa 17 million viewers po natin. Mega love shoutout. Wala muna tayong kantahan ngayon. Ano muna tayo, kwentuhan. Sayang, hindi ako nakapunta nung ano, nag-vlog pala ng Jomcar. Ang nakatin lang si Ato. Bibi nila si Ato. Sayang. Pero may next time pa naman. Nakakalingat. Yan. Good evening, please. God bless. Yes. Yan, sinare ko lang po. Yan, 14 million viewers. Kung ang aso tumatawid sa tao, anong Mila Oran, good evening, mega love shout out. Ato gitarista to si ano, si Harvey. Yan. Magaling to mag-gitarista. Yan. Angelita Brusula. Hello, good eve. Magandang gabi din po. Good eve. Angelita Brusula. Sa sinasabi po ni ano ni Harvey gitarista, kung aso ay tumatahol sa tao, ano naman tawag sa tao na tumatahol sa aso? Ano, barking man. Yan.
Ayan, barking. Is barking man. Hallelujah is barking man. Yan, magandang hapon. 21 million viewers tayo. Yan, pag live ako, so, ito. Yan, salamat kay Sagap TV. In-order niya ako nito. One Super Luna. Yan. Just Me TV 15. Hello, Kalapitis TV. Hello po, kumusta ang buhay? Michelle Camo, mega love shoutout. Mega love shoutout po. Okay lang po, ano. Mary Jane Oxo, mega love shoutout. 23 million bigyan po tayong jacket. Tsaka si Just bigyan tayong jacket. Just and me. Just Me TV. Mga kalingap, yung tulad sinasabi ko mga kalingap. Kinig lang yoyo habang namambalansya. Yan, salamat po sa mga supporter natin dyan sa mga nasa ibang bansa. Yan, sa Kuwait. Just Me TV, yan. Matagal mo na akong supporters. Yan, maraming salamat po, Just Me TV. Yan. Bira lang po tayo mag-live. Pero, ano, tuloy-tuloy lang. Ayan, may mga upload po ako mga kalingap na, ano, sana manood po kayo mga naka-inspire na mga upload. Sana po kayo magsasawang sumuporta. At pwede natin gawing content to, itong Super Luna. Puro ano lang natin, puro mga word of wisdom ng ating ito nga yung ano, yung sana ano yun, masampulan din talaga ni Kuya Bal. Yung kala kasi nila ano sila na yung mga perfecto sa ibabaw ng mundo. Sila na yung magaling. Sila na yung tama. Kalampitos palipad ko sa GCash idaan. Eh, salamat po. Alam niyo po ba yung GCash number ko? Eh, salamat po, Just Me TV. Judith Subido, Ma'am Judith Subido, Kalingap supporter to. Jomcar supporter, yan. Maraming salamat. Kasi pag ano po dito, pag pinakulayan po dito, kalahati pa yung ano, yung mapupunta sa YouTube. Hello Kalingap, you're watching from Laguna. Dahil po diyan, bigyan po kita ng jacket. Abangan mo. Yeah, salamat po. Salamat ulit, Ma'am Just Me TV. Yan.
Naalala mo yung batang may sakit noon na naggumaling na nabigay ako sa'yo noon? Ah, yung ano, yung batang may sakit noon na gumaling na nag nagpabigay ako sa'yo noon. Sino yun siya? Marami na kasi tayong na ano, na vlog ko na ano eh. Mga batang ano, ah, gumaling. Sino ba yun? Limutan ko, dami na kasi. Ano pong pangalan para maalala ko yung no? Yan. Emily Sorebio, yung mega mega shout out. Bigyan tinda jacket. At syempre shoutout din kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Kalinga Prab, kay Ate Edos Vlogs, at lahat po nating mga Kalinga partners, kay Boys. Mega mega love shoutout po. Shoutout din kay ano, kay Sagap TV, yan. Napakatatag niya sa buhay. At syempre lahat po ng mga nanatili. Yan. Anong pipiliin mo? Malaman ang masakit na katotohanan o mamuhay sa masamang sinungaling? Mr. Romualdez Tambi, shout out sa tito ko kay Romel Arculo, habang ngayon wish ko magpalit na siya ng damit. Ay, grabe. Magpalit ka na daw po ng damit. Yung maraming anak tapos yung lalaki, pwede tawag mo, nakuha ng tuwalya sa dagat. Yung maraming anak tapos yung lalaki, pwede tawag mo. Baka po si ano, si Jason. Don't like Mr. Romualdez Tambi, bibigyan kita ng ano, jacket. Nakuha. Oo, yung maraming anak tapos yung lalaki, pati tawag mo na ako ng tulya sa dagat. Ay, opo, natandaan ko na yung parang binila natin ng ano noon ng bangka, tama po ba? Opo, tama, gumaling na. Naalala ko na. Gumaling na po talaga yun kasi nailabas na sa hospital. Jasmine TV, maraming salamat din po sa suporta niyo. Ang dami namin nakuha na shell. Di alam niyo pala po yung ano, yung GCash ko. Maraming salamat po Jasmine TV. Nabilan nyo ng bangka eh, yung pinabigyan nyo po. Ano yun, naging kumpare tayo kasi kinuha tayong ano, ninong nung anak niya. Yan. Mr. Romualdez Tambi. Dito si Mr. Romualdez. Anong pipiliin mo? Bayan o sarili? Yan. May jacket ka na, Mr. Romualdez. Pag-ibig ang siyang buklod natin, mapapawin kailan pa man. I'm looking for cash on my WhatsApp. Ay! Wait lang po. Sa WhatsApp pala. Wait po. Nasa
Kalampisan ang lumutang na po, hindi nakatiis. Yung barko lumubog, lumutang, hindi nakatiis. Bigyan manok ni San Pedro. Hinahanap ko Gcash mo sa WhatsApp. Yan. Salamat po. Ma'am Jasmine TV. Manok ni San Pedro, where is the sheep? Para malabo tong ating. Nakita, abutan kita na pang ulam. Salamat po, Ma'am Jasmine TV. Pang ulam. Salamat po sa pang ulam. Ayan. Sino to si Harvey gitarista? Kung ano naman pinagsabi, mataling haga. Mga matataling hagang binibitawan ng iyong mahiwagang bibig. Ayun, ilaw na. Against siguro tayo. Salamat po ulit, Ma'am Jasmine TV. Yan. Alam ko darating din ang panahon, darating ang time. Napakabait talaga nila Kuya Bal. Sila Kuya Bal lang po yung tumanggap ng mga vlogger para umangat. Vlogger. Ginawa niyang vlogger. No? Pumunta sa Lighthouse, wala pang channel. Nagkaroon ng channel. Ito, aminin ko po sa inyo mga kalingap. 09271795X. Opo, tama po, Ma'am Jasmine TV. Salamat po, nakita niyo. Yan, tama po yung numero ko. 717. Salamat po sa pambiling ulam. Ako po, pumunta ako ng diet. Monetize na po at nasa 3,000 na rin yung yung subscriber ko. Nag-revenue na, may mga sponsor na rin po. Kasi sabi nga ni Kuya Bal, kung vlogger kayo, charity vlogger kayo, punta kayong diet, collab kayo sa akin, kesa naman nakawin niyo yung video ko. Kasi kasagsagan pa ni Lola Damian eh. Kumbaga dati, uso ninyong nakawan ng video. Yung halimbawa, pag nag-upload si Kuya Bal, wala pang isang oras, meron na agad nag-upload. Ay grabe. Yun ang ginawa ni Kuya Bal. Makipag-collab na lang kayo sa akin. Yun yung sinabi ni Kuya Bal. Maging partner na lang tayo, 'di ba? Kaysa naman kunin niyo yung video. Walang pahintulot. Hanggang sa yun, may mga taong ay umulan. May mga vlogger pumunta, yung iba hindi vlogger, alangan namang paalisin pa ni Kuya Bal, tinanggap na, ginawa ng vlogger. Noon pa yun. Kasi lahat ng mga vlogger na dumaan sa Kalingap, alam nila yun, sarili nila na ganun.
Botswana kaya Kalampitos, di ba? Sama sila Benz, Cruz, 4 Kagapay at marami. Opo, tama. Ako po yung ano, yung kauna-unahan kasama sa Sagap na binigyan ng appointment ni Kuya Bal. Kasi nga busy sila. Isang buwan kami naghintay nun sa Sagap. Sniper PH, shout out General Luna. Sniper PH. Marcel Pahilangko, yan shout out. Ayan, alam ko yung mga nandito, alam nila yung mga kwento, mga pangyayari. Ayan. Kapit mga kaibigan at makinig kayo. May dala-dala akong balita galing sa bayan ko. Ora kita ko, may ganap shoutout po. 18 million views. Nag-uulan na po dito. Medyo may hangin din yung ano. Bigyan po kita ng jacket ano. Yan, from Oroquita City. Saan yung Oroquita? Saan pong lugar yun? Oroquita City. Oroquita City. Matagal na porter boy pa si Lola Open. Uy, na ito na. Ay, salamat po. Yan, nagbigay po ng pangulam. Maraming salamat po. May pangulam na tayo. Fly away and fly away. Lumipat na sa Gcash. Sa Gcash mo 500. Yan, salamat po. Hindi lang pong ulam ang mabibili niyan, pati bigas. Yan, salamat. Sakto lang, wala ng bigas. Yan si Lola Openg, ano niyan eh. Yan, salamat po ulit Ma'am Jasmine TV. Yan. Salute. Super Luna. Uy. Maraming vlogger ng Team Kalingap sinusuportahan. Yan, salamat po. Salamat talaga. Misamis Occidentals. Ah, Misamis, okay. Shoutout po sa mga taga Misamis Occidental na naka-tune in ngayon sa ating live kay Super Luna. Bukas ulit ma-live ulit tayo. Kay Super Luna. Yan, Ma'am Jasmine TV. Maraming salamat po sa Pagcash. Basta't kasama. Nawala na yung mataling haga. Nasaan na ba yun? Harvey Gitarista. Nasaan ka na? Yan, yung mga ano, yung nanatili po dito, binibigyan po natin ng jacket. Yan. $18 million viewers. Bukas gagawa po tayo ng content. So, si ano, Super Luna. Ayan. Wait lang po Yan. The wind is from sir and wind is...
English kasi ito to. Hanga ako sa kalampitos mula noon pa marami ka nang natutulungan para sa sarili mo di mo inuna kundi. Ay, salamat po. Okay lang po yun basta nakakaraos-raos po tayo, nakakain po tayo ng 3 beses ang araw. Yun po yun. Yung pagtulong po ay siguro nakatatak na yun sa kanila, yung mga tulungan natin. Kumbaga isang karangalan na rin kung pupuntan tayo nila dito, susuportahan yung parang kahit ano lang yung bisitahin, kahit yun na lang. Yan. Yan, salamat po. Yan, yung ano na po natin mga kalinga. Yung nga sinasabi ko. Hindi man po natin madadala yung ano, paano man meron tayo. Although may iiwanan natin sa ibabaw ng mundo yung mga bagay, mga mga material na bagay sa ibabaw ng mundo. Hindi man po natin madadala. May jump car na po ba? Lapit na mo mag-jump car ng jump car. Andalis James, sila po kayo yung watching from Catarman Samar. Andalis James. Andalis James. Malakas ang hangin. Yan. Malakas ang ulan. Maricel Pahilang. Pahilang ko. Yan. Mega mega shop Maricel Pahilang. Malakas talaga pong gawa nung buti nga po na napakaswerte ng Pilipinas kasi nga iniwasan po ng bagyo ang bansang Pilipinas. Kasi kung tumama po ay kasi laki po ng buong Pilipinas yung bagyo. Tapos ang sentro po ng mata ay nasa Luzon, sa Bicol. Grabe. Buti na lang po malakas yung hangin habagat at itinulak po yung yung bagyong si Inday papunta sa north. Nag-brown out po mga kalingap. Buti na lang meron tayong solar. Nakaano tayo. Ilaw solar. Kaya malabo na. Kanina medyo maliwanag. Ngayon malabo na. Ayan yung solar po natin mga kalingap. Yan. Naka tayo solar. Kaya laking tulong din po pag naka tayo solar. Kaya laking tulong din po pag naka solar mga kalingap. Ang nadarama sa aking puso. Kaya pala akala ko ako ang nawalan ng signal dito sa Belgium. Hindi po. Grabe, napawala-wala ang signal dito. Ay, ang kuryente. Bigla na lang nawawala. Buti na lang na laking tulong yung ilaw, solar. Kaya, kahit mamurahing solar lang, at least kahit papaano nakakatulong. Yun, lalo't may live po tayo na ganyan. Yan, 19 billion dumami 19 million viewers natin. Yan, salamat ulit Ma'am Marilyn ha. Ma'am Marilyn pala to. Kasi nakita ko doon sa notification, yan. Salamat po ulit sa paulam, pabigas. So, meron tayong 40 minutes and malapit na rin tayo isang oras lang po yung live natin. At sa mga nanatili po at 15 million viewers. Yan. Ganito pag ma-run out, madilim. Yan, abangan po natin yung katulad nga nung inano ni Kuya Bal na kakasuhan niya yung mga taong ng balahura sa Kalingap. Abangan po natin yung mga Kalingap.
Yan, 13 million viewers. Sa Taiwan ang sentro sir ngayon. Ay, ingat po sa mga taga Taiwan, ano? Nako. Kalampitos kahit hindi ka naman nakapagpabahay ng ano to? Kalampitos kahit hindi ka naman makapagpabahay ng tinutulungan kasi malaking halaga 'yun. Gawin mo na lang. Ano po, meron na po tayo dito ng ano, pabahay. 10 na po yung naging pabahay natin dito sa Bicol. Kaya kinig lang habang nagluluto. Salamat po Ma'am Sula. General Luna. Alam, may nagmura dito. Bawal magmura. Alam ko, yan naman yung ano, yung bukang bibig ni General Luna. General. 19 million viewers. Nagpabahay na po tayo na 10 na po yung pabahay natin dito. Gusto kong balikan para i-vlog ulit. Shoutout 51 viewers. May shoutout po. Sabi ni Ma'am Jasmine TV, yung si Ma'am Marilyn. $52 na kami dito. Ayan. Salamat. Mayroon nagbababa yung viewers pero okay lang. Yung like. Ingat po sa mga taga Taiwan. Diyan pala naging sentro ng ano ng bagyo. Ayan. Salamat po. Si ST4in General Luna. Ayan. Kulang. Ang dami mong napabahayan noon, siguro kahit sa maliit na tulong na lang makapagpasaya sa tao kasi malaki halaga ng pabahay. Apo, tama po, Ma'am Jasmine. Katulad ng ano rin natin, inspire din natin yung ginagawa ni Kalingap Dan. Maganda rin yun, yung nasa kalye. Pag may ano na, siguro may mga malaki ng pantulong, siguro magano tayo, mag-upgrade. Gora Bells na kids. Sino? Lalaki tapos Gora Bells. Gora Bells na kids. Yudi. Yan, salamat po ulit Ma'am Jasmine TV. Alsena Breast 834, mega love shoutout. Yan. Tuloy ang ating live kahit burn out. Tuloy mo lang, Kuya Bal. Gawin ang adikain. Sana nga po Ma'am Jasmine TV. Sana po magdilang anghel ka. May mga nanatili po na sponsor naman kahit pa paano. Hanggang ngayon ay suporta sila sila Mami DC, Ma'am Rosana, yan sila. Si Tita Marilyn Hickman. At si Ma'am Shirley Crow.
Tita MM of Japan. Yan. Sana nga. So mga kalingap na may run out na, hindi tayo masyadong makita sa live, madilim. Salamat po sa mga nandito, hindi na natin paabuti ng isang oras. At medyo yung 47 minutes ay medyo mahaba na rin po yan, ano na rin. Salamat po ulit sa Pajikas kay Ma'am Jasmine TV, kay Ma'am Marilyn. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Hanggang po sa muli. Bye-bye. Hindi mag hindi mag-end. Yes, time will immediate duty. Oh, ayaw talaga.